Natulog ka ganyan ah. Hmm? Natulog ka ganyan? Isa? Natulog ba ka ganyan? Pika. Katulog ko kadiyot man nakamatak sa gutom. Taong ko balik rin sa Natulog. kay kumbatangan. Natulog ka kadiyot, namata pa ka kadiyot. Katulog ko kadiyot. Nakamata ko sa kagutom. Naman, Kaya sakit kumbatangan. nanon ko na. Nangaplas gani ko. Nanon po tayo na. Continuous yung atong ang magkuhan ko. Dahil dugo. Pare na human. Wala. Nga maabot tayo mong amo niya. Ambot lang ka. Ay, kay mga kape sa dito kay. Ako taway po ko. Pagay ko kamay rin. Naman, walay kamay na dia. Hurat. Na. Gamay raman to good. Ay Wala kamay. biar sila mga grocery sila ate. Nay kamay rio. Ay kamay dre, ikaw lay timplag kape.